ay Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito pa naman tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong when it comes to your health sa CMDB call. Dahil si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. Hello kay Ma'am Jovi Ramirez. Oo, dyan sa San Jacinto, Masbate. So, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may mga tanong, when it comes to health, ito po yung aking text hotline. Text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, sa mga taga baka kay Albay, magkakaroon kayo gagawing free health consultation on October 15. October 15, 8 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Bakakay, Albay. At eto pa, sa mga taga Camarines Norte, kita-kits ulit tayo mga taga Camarines Norte. Free health consultation ay gagawin diyan sa Jose Panganiban, sa CMD Center, care of Ma'am Sonia Bibon. Saan ba yan? Barangay, ay Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Diyan po yan sa Camarines Norte. 9 a.m. kita-kits po tayo, mga taga Jose Panganiban. Of course, sa mga taga-Daet at malalapit po dyan sa Daet, mga bayan na malalapit sa Daet, meron din tayong gagawin na health symposium. Kailan yan? October 25. October 25, 9:30 a.m. at Yusel's Garden. Opo. And the following day, dyan naman tayo sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. 9:30 a.m. po. That is October 26. Anong mangyayari dyan? Anong gaganapin natin? Health Symposium po yan. Health Symposium ang gagawin natin. Of course, paano mag-attend sa Health Symposium? Oo, bili lang kayo ng isang 30 ml CMD. Opo, isang 30 ml CMD, 660 retail price with freelance na po yan. And of course, marami kayong matututunan. Opo, dahil tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Tuturuan po namin kayo. And of course, pwede kayo mag-avail sa ibababa natin na promo. Okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717. At for the meantime, sunod-sunod na mga kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating produkto. So, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Para mag-conduct ng ating orientation sa mga distributors dito. Gustong-gusto ko daw makuhanan ng testimony itong ating stockist dyan sa Goa, Camarines Sur. Siya na lang po ang magkwento kung ano nangyari sa kanya. Good morning, ma'am. Pakibanggit po ang pangalan, edad at taga-saan. Ako po si Shirley Dibien. Magpo-40 na ako, ma'am. Ayan, nabisto ngayon. Pero ma'am, ano kasi, ikaw yung center dyan sa Goa, Camarines Sur.
alam naman ng mga tao kung ano nangyari sa'yo. Maybe it's because of the lifestyle na hindi ka pa marunong mag-alaga nun. So, anong nangyari sa'yo? Nagkaroon ka ng anong karamdaman yun? Noong 2013 po, ma'am, na na hospital po ako ng almost a month dahil po sa, nung una, ang alam po namin pancreatitis lang dahil nga po sa maling lifestyle. Pero na-diagnose po ako na nagkaroon daw po ako ng pancreatic cancer dahil nakita po yung pancreas ko na may bukol siya sa bandang head nito. Pero ang sabi sa akin ng doktor, kung ipapa-opera ko, hindi po sure kung ano yung resulta. Ang sabi nga, kung hindi daw po igagalawin, pwedeng mag-last ng 1 month yung aking buhay. Dahil talagang malala po noon. Nakita niyo naman, ma'am, di ba, yung kalagayan ko nun sa hospital. Oo, akalain mo yan before, hindi na tinatanggap ang food, hindi rin tinatanggap ang water. Pero tinuruan kita, Ma'am Shirley, paano mo gagamitin ang HCI product sa iyong health problems at sinunod mo naman yung mga payo ko. Kumusta after that, Ma'am Shi, na sinunod mo yan? Anong nangyari sa'yo? Actually po, amazing talaga kasi nung pinalabas po ako sa hospital, wala nang pag-asa yung pamilya ko. Actually po yung tatay ko hindi niya na ako pinatira sa bahay namin, doon na daw sa tabi niya kasi nga maghihintay na lang. Pero tulad po ng nabanggit nyo, ginamit ko po yung Power Trio natin, yung HCI CMD, yung ating Salbayo Food at saka Supreme Juice. Bagaman po medyo mahirap tanggapin ng katawan ko noon, tsaka talagang kumbaga inilalabas. Pinilit ko po na magamit yun hanggang sa maitaas ko po yung dosage noon. Actually po, pati sa pain, yung aking gamot sa pain, nawala yun. Siguro mga 6 months, after 6 months po, hindi na po ako nagtitake. Dati po, kayo po mismo, tumutulong sa akin maghanap ng morphine kasi nga, mahirap hanapin yung sa pain na yun. Pero, nabanggit nyo nun sa akin, itaas ko yung dosage ko ng Salbayo Food, kasabay nung CMD, at na-manage po talaga, nawala. Hindi na po ako gumagamit ng sa pain reliever. Yun na lang po. At hindi ko na rin po nararamdaman almost 1.5 year na, hindi na po na bumalik yung pain na yon. At yung sabi po nilang 2 months na ilalas ng buhay ko, 2 years na, ma'am. Grabe talaga ang ginawa kay Ma'am Shirley Dibien, itong ating product. Sabi nga, totoo pala yun na ang best healer talaga is ang ating Panginoon, Ma'am Shi, di ba? Kaya kahit sinabi ng doktor na parang hindi ka na maglalas ng ganito, pero ayun ngayon, healthy ka ngayon. At sa ngayon, wala nang gamot, Ma'am Shi? Wala na po, wala na. Yun na lang po talaga ang tinitake ko, CMD, Salbayo Food, at saka Supreme Juice. Yun pong tatlong yun ang ginagamit ko everyday. At yun po ang nagpangyari na parang kumaga, bumalik na po yung health ko. Oo, ang sarap talaga sa tinitingnan ko ngayon si Ma'am Shi kasi before, nung last time na nagkita tayo, ang payat-payat mo. Pero ngayon nag-glow ka, pati yung kutis mo nagkuminis, di ba, Ma'am Shi? Ma'am Shi, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Yung mga nakikinig po, sinasuggest ko po na subukan niyo yung produkto natin ng Health Code International. Hindi lang po yung Power Trio, yung HCI CMD, yung Salbayo Food, at saka yung Supreme Juice. Nabanggit ni Ma'am Mel yung pag-glow ng skin. Yung ating pong beauty products talagang epektibo. Sa totoo lang po, before kami pumunta dito sa office, nag-deliver po kami sa Tigaon ng Aloria Soap kasi meron po tayong bagong member doon, si Ma'am Leia Alancado. Talaga namang parang mani lang yung pagbenta niya ng Aloria Soap kasi talagang epektibo po talaga yung ating mga produkto. Kaya sa mga nakikinig po, subukan na po ninyo para mapatunayan. Okay, maraming salamat, Ma'am Shirley Dibien, ang ating Ayun, sa mga listeners natin, ang ganda ng kanyang kwento. Actually, yan si Ma'am Shirley Dibien. Itong kwento dagdagan ko yung kwento niya. Nag-member sa atin si Ma'am Shirley Dibien dahil yung kanyang tatay, 18 gamot ang iniinom araw-araw. Oo, ang dami ng komplikasyon. Okay. Yung asawa niya na laging tinatakbo ng ospital because of hypertension. Okay. So, good news, taking our product, sinunod nila. Yung papa niya, from 18 gamot, naging 11 na lang, naging 6, naging 4.
naging isa na lang. Ibig sabihin, nung nare-restore na po yung health, unti-unti nang nailalaglag yung ibang mga gamot. Ayan. So, very good yung nangyari nun. And yung asawa niya na dating madalas itakbo ng ospital, hindi na po tinatakbo ng ospital. So, naging active na sila, naging healthy. Di po ba ina-advise ko yan na ang sakit ng tao, 20% genetic, 80% lifestyle. O, di ba? Aminado si Ma'am Shirley na lifestyle yung dahilan bakit bumagsak yung health niya. Kasi ang dami rin niya, katulad ko rin, maraming mali sa mga lifestyle, yung nagpapasarap tayo, carbonated drinks, processed foods, o di ba? So, at si Ma'am Shirley, at age 28, tinanggalan na siya ng gallbladder dahil puno ng gallstone. Tinanggalan na siya. So, at her age 28. At 38, tinakbo siya ng ospital sa Naga City. Isang hospital sa Naga City. At doon, dahil sa mga laboratories, ay na-confirm cancer of the pancreas. Yun ang sakit niya, cancer of the pancreas. Sabi ng doktor, kung ikaw ay uoperahan at ikikimotherapy, 2 buwan na lang daw yung buhay. Kung kayo po, tanungin ko kayo, kung kayo sinabihan na may cancer ka, stage 4, may cancer ka, o ano yan, sinabihan ka ng 2 buwan na lang ang buhay mo, tanong, magpapa-opera ka pa ba? O di ba? So, nag-decide sila na iintayin na lang. Di ba? Inuwi dahil ang laki na ng bill nila sa hospital. Since hindi niya po matiis yung pain, tinakbo uli ng ospital. Doon ko siya pinuntahan sa isang ospital sa Naga City. Yellow as in yellow talaga. Ganun pala pag yung dinadaanan ng bile, nandoon tumubo yung cancer. Opo, kaya kumalat ang mata niya, yellow, ang katawan yellow. Yun po ang nangyari. Sabi ko, paano nangyari? Paano nangyari? In pain siya, hindi makakain, hindi rin makatulog, grabe. Sabi ko, paano nangyari na member siya natin pero nagkaganon siya? Sabi ko, ano nangyari sa'yo? Yun pala, si Ma'am Shirley Dibian, hindi man umiinom ng ating produkto. Kasi pinagbibigyan yung tatay at yung asawa. 'Di ba? Ay nako, kaya naman pala, saka hindi niya inayos yung lifestyle niya. Kahit na ulit-ulit ako nagpa-seminar dyan sa Goa, Camarines Sur, hindi niya inayos, hindi niya naitama yung lifestyle niya. So, ayun ang nangyari po. Sabi ko, alam mo, Ma'am Shirley, kung hindi ka makakainom ng products na to, Power Trio that time Power Trio, kasi Power 5 na tayo ngayon. Kung hindi ka makakainom nito ng high doses, hindi ko na nakikita, gagaling ka pa. Alam mo, tinuruan ko siya paano iinumin, alin yung Power Trio natin, plus yung iba, pinapaplas ko sa katawan niya. Good news 6 months, umiinom siya ng morphine, pinakamataas na milligram ng morphine na dito pa sa Legazpi binibili kasi wala sa Camarines Sur. Ayan. Nagulat siya, nung naka-high dosage siya, actually, 100 drops per day ko siya. Ng CMD at 15 tablets 3 times a day ng CBF. Pinaano ko rin siya ng yung juice natin, yung Cell Bio Juice. Pinainom ko siya niyan twice a day. Alam niyo po, good news. 6 months, naka-morphine. Napansin niya, hindi na pala kailangan yung morphine. Ano nangyari? Lumiit yung bukol, natunaw po. At nagulat pa yung kanyang doktor, paano nawala yung bukol. Ganun po kaganda yung ating produkto. Actually yan, sa ngayon po, ito the number 1 cause of death ngayon sa buong Pilipinas, and that's around the world. At tandaan natin, mga listeners natin, the number 1 cause of death ngayon sa buong Pilipinas, and that's around the world, ay yung mga sakit ng may hypertension. Kahit may iniinom kayong gamot, it's not a guarantee na hindi na kayo atakihin. O, diba? Kaya baga usually yan, marami nag-umpisa ka sa isang gamot,
later on marami na po yung iniinom mong gamot. Kasi pala, yung iniinom sa hypertension, pahihinain naman ng puso. O, di ba? Kaya dalawa na yung gamot mo. Yung iniinom mo naman na yun, later on may ibang organ kang madadamage, yung kidney. Kaya yun na naman. Hanggang napansin mo, puro kagamot, pero ang sakit mo lalong nadadagdagan. Yun, experience yan ng napakaraming tao, okay? So, yun pala ang nangyari kay Ma'am Shirley. And then, yun na nga, eto yan. Kaya baga isinasabi natin na, ano yan, aralin ninyo, diskubrihin ninyo. Because the best doctor to yourself is you. Nagulat pa yung doktor nang nag-check up kay Ma'am Shirley Dibian, paano nawala ang bukol. At eto na, dagdagan ko yung kwento. Gumanda yung health ni Ma'am Shirley. Bigla kong nalaman, yung asawa niya patay. Sabi ko, paano nangyari yon? Na, di ba, sabi ko, naayos na siya. Sabi ni Ma'am Shirley Dibian, Ma'am, sorry kasi, nang naka-high dosage ako ng product Power Trio natin. Anya si Bong, yung asawa niya, tumigil mag-take ng ating produkto. Nagkaroon daw ng parang 3 nights siguro yan, na convention sila. Tapos napagod, kulang sa tulog, nagtrabaho, ang daming ginawa. Biglang inatake. Patay. O, di ba? Madalas ito yan, ha? Sa mga listeners natin, madalas sabihin ko, the need for the product is forever. Kung healthy ang family, take Power Trio o Power 5 na tayo ngayon. Oo, mamimaintain yung healthy kayo, hindi kayo basta-basta magkakasakit. Magkasakit man, very mild. Kayang-kaya nyo lang i-manage. Okay? Kung may sakit, take the product to restore your health. Pag na-restore na, anong gawin? Huwag basta-basta tanggalin. Pwedeng bawasan, huwag tanggalin. Kasi tandaan po na ang ating mga produkto, these are nutrients na kailangan ng ating katawan para lagi tayong malakas at hindi tayo basta-basta magkakasakit. At anong ginagawa ng produkto natin? The Power 5. Una, tanggalin yung mga toxins sa katawan natin. Detoxification. O, diba? Pag kargado ka ng toxins, mahirap po ang tinatawag na normal healing. Mahirap po yun. So, kailangan matanggal yung mga toxins. So, nandyan yan, yung mga produkto natin may gagawin sa ating katawan. So, tanggalin yung mga toxins. And since ang produkto natin ay nutrition na kailangan ng ating trillions of cells, so nourishment. Pag nandyan na yung mga kailangan ng katawan natin, activation ng trillions of cells. So, mapansin mo, pag healthy yung mga cells, magiging healthy yung mga organs, magiging healthy yung mga system, at ikaw na naglalakad-lakad ay magiging healthy ka po. Katulad ng iyong lingkod, okay? So, yan po. Actually, yung sinabihan na yan si Ma'am Shirley Dibian na 2 taon na lang buhay mo. 15 years na po naka-survive. 15 years. Ayun, nag-asawa uli. Diba? Ang bilis. Nag-asawa uli. Oo, okay? So, isa uling kwento ng kagalingan sa may mga sakit sa puso. Pwede po ba yung produkto natin? Pakinggan po natin. Okay, meron po ako uling bisita dito sa aking opisina. Napakaganda talaga ng kanyang kwento, kung ano nangyari sa kanya. Pero siya na lang po ang magkwento. Madam, anong pangalan niyo po, edad at taga saan po kayo? Ako po si Leonel Alaurin, taga Pawa, Legazpi City, 44 years old. Ayan, ma'am. Nang napunta ka po dito sa CMD office, ano po yung mga health problems niyo before? Meron po akong sakit sa puso, cardiomegaly. Hindi po ako makahinga ng ayos, hindi po ako makatulog na nakaplat ang unan. Lagi pong mga 5 unan ang ginagamit ko, nakaub-ub lang po ako hanggang umaga noon. Okay. So, ganun ang sitwasyon mo, madam. Ikaw ba ay, ilang buwan na ba yun na nararamdaman mo? Sobra pong 1 month. Sobrang 1 month. Ibig sabihin, nagpa-hospital ka po ba? Opo, na-confine po ako ng 12 days sa ospital. 12 days. So, walang pagbabago doon sa nararamdaman nyo? Wala pong pagbabago. Lumaki po ang tiyan ko noon ng halos parang buntis na 7 buwan. Tapos, wala pong pagbabago noon. Hanggang sa narinig ko po sa radyo yung programa ng CMD. Pumunta po ako doon.
Gumamit po ako nung CMD mineral drops, tapos yung juice nila, tsaka yung CBF. Ma'am, ilang araw mo po na ramdaman yung pagbabago sa iyong health? 1 week lang po, napakalaki ng pagbabago ng naramdaman ko. Nakatulog po ako ng flat na yung unan. Hindi na po ako natutulog na nakaubub sa unan. Nakahiga na po ako, nakaka-flat na po ako. Pero ma'am, sabi mo dati dahil nahirapan kang huminga, pag akyat mo pa lang dito, tigil-tigil ka. Ilang tigil ka dyan sa hagdanan? Mga 6 pong tigil bago ako makaakyat sa opisina nila. Pero ngayon po, dire-diretso na. Ayun, ma'am. So, sa ngayon po, ilang weeks na po kayong umiinom ng Health Code International products? Bali, 3 weeks pa lang po. Oh, 3 weeks pa lang. Grabe, ganun. Very amazing, madam. Pero, kumusta naman, ma'am? Ang tulog mo ngayon, kumusta na po? Ayos na po yung tulog ko, maganda na po yung tulog ko, pati yung pag-ihi ko, ayos na rin. Bakit dati hindi? Hindi po. Diit lang po ang ihi ko noon. Diit lang. So, yung pala, puro tubig na yung nasa. Opo. So, ma'am, salamat po sa maganda mong pagsishare. Naguglo ko na ngayon na akalain mo yun, na in days lang ay gumanda ang iyong pakiramdam. So, ma'am, anong ma-advise mo po sa mga makakapakinig ng testimony mo? Una po, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil itinuro sa akin yung CMD. Tapos, nagpapasalamat din po ako sa CMD. Kung sino man pong may mga mabigat na karamdaman, subukan nyo po. Talaga pong napakaganda. Ma'am, maraming salamat, madam. Kunin ko po uli ang pangalan mo at taga saan po kayo? Ako po si Leonila Alaurin, taga Pawa, Legazpi City, 44 years old. Thank you very much, ma'am. Oh, ayun. O, di ba? Oo, actually, nang pumunta siya sa office namin, ang laki talaga ng tiyan niya. Yun pala, kargado siya ng mga tubig o hindi na makaihi. Okay. Akalain mo yan, ilang araw siya sa hospital, hindi gumaling. Pero taking our products, Power Trio, yung binigay namin sa kanya, okay? So, ganun po sa mga listeners natin, try our products. Huwag niyo pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices, okay? So, meron ako ditong, isa pa, sana Tagalog ito para maintindihan ninyo. Kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating produkto. Okay, dakol da ako mga bisita ngunyan digdis. Ay, nako, Bicol pala yun. Wag mo muna sa Bicol, ha? Dito tayo sa medyo Tagalog, sa Tagalog talaga. 33, 35, 36. Ayan, dito tayo. Good morning. Andito ako ngayon sa Cloud9 in Antipolo City because we are conducting business building seminars sa mga leaders dito. I-take advantage ko tong mga leaders na to. Ano ba ang experience nila sa paggamit ng ating HCI products? Sir, good morning. Ano lang yung iyong pangalan, address, at ano ba yung mga magandang nagawa sa iyo, sa inyong family ng produkto ni Health Code International? Ako po si Danilo Ricafrente, actually po talagang ang probinsya ko at ang nilakihan ko, doon ako pinanganak sa Marinduque. Ngayon, kaya po ako napunta sa Health Code International dahil yung pong misis ko nagkaroon ng bukol sa matres. So, masyado po akong negatibo sa mga natural na yan, sa mga herbal. So, ang sabi ko, ang doktor ay makapalang libro, tapos yung mga herbal ay konti lang, pero mali po pala, kasi kahit po sa noon na hindi ko kagad sinubukan yung product, minalas, inabot ng stage 4 yung misis ko ng cancer doon sa kanya, naging cancer na doon sa kanyang matres, mayuma at nawi sa cancer. Ngayon, ang sabi ng mga doktor, hindi na raw pwedeng operahin dahil stage 4 na, madali siyang mamamatay. Ngayon, yung nga po mga kasabay niya na inopera at kinemo ay 3 months hanggang 6 months, wala na sila, namatay na. Ngayon, natakot na ako. Biglang dumating yung kumpare ko at binigyan kami ng isang maliit na bote. So sabi ko, wala namang mawawala, di subukan mo. So sa looban po ng 3 araw, 3 gabi na uminom ng CMD, yung maliit lang ang pinag-umpisa namin dahil bigay lang. Alam mo kasi nung kumpare ko na masyado akong negatibo sa mga ganito, ay hindi ko gagamitin, lalo na kung pabibilhin niya ako. Alam na alam niyo, hindi po ako bimili, kundi binigay lang. So sa looban po ng 3 araw, 3 gabi,
inaya kami nung aming kumpare na nagbigay ng CMD sa Healthcode International sa Strata 100, 5th floor. So kala ko kung anong gagawin namin, yung pala magsiseminar lang at iko-correct lang ng tamang paggamit yung CMD. Ngayon, doon pa lang po sa pagpunta namin doon sa sorry. Doon sa Healthcode International, nagulat ako dahil yung misis ko, nakakalakad na siya ng maganda kasi kinakateter na lang po yun, ano? At madilaw na siya, hindi lang siya maputla, kundi madilaw na talaga. So, yun, ano, doon ko na napansin na okay na siya, gumaganda na yung pakiramdam. Tapos ay, sa totoo po, may proseso na, umabot na ng, dahil cancer na siya umabot ng 1.5 months. So, nakaubos ng miniga dose ko. Nakaubos po siya ng 2 boting 60 ml. Doon po niya nailabas yung kanyang napakaitim na dugo na mabaho. At na-plus na rin sa CR namin, ay mabaho pa rin. So sabi ko, kung hindi siguro nailabas, ayun ay kakamatay ng misis ko. So ako po ay nag-iikot na rin at ang sabi ko kasi, basta gumaling na yung misis ko, talaga ipapamagi ko yung product. At siyempre, sabi nung lolo ko, lumaki ako sa lola at lolo, huwag kayong mangangako na hindi nyo gagawin. So ito po, kung saan ako nakarating, sa Davao, sa mga DBS na ganito, at naging isa na rin po akong reflexology, at lahat po ng aking mga stroke, kahit po yung pumutok yung kanilang ugat sa utak, ay talaga pong natutulungan po ng product. At hindi po ako pumapayag sa lahat ng aking mga nagiging pasyente na hindi po sila gagamit ng mga product ng Healthcode kasi yung naabot ng kamay ko natutulungan talaga at mararamdaman mo pag pindot ko pa lang. Pero pag kaya na pinindot ko yung mga spasms, yung mga laking hindi maitaas ang kamay, hindi sila makalakad, hila-hila yung paa nila. So talaga pong madaling nakaka-recover. At ang sabi pa nga ng iba, na-stroke ka ba? Sabi ng mga kakilala. Sabi ko, kita naman siguro ninyo. Sabi, kami nga nagbuhat niyan at talagang para siyang gulay. Sabi, ang galing mo naman. Sabi ko, hindi ako magaling. Marunong lang ako at may product akong maganda. Okay, sir. Sa nangyari sa misis mo, that was anong year po yun nangyari yun sa misis? Masyadong matandaan pero kung di ako nagkakamali, mga magti 10 years na yun, siya ay stage 4. Cancer survival na sa ngayon, kaya sinasabing cancer survival. So, okay na siya at nakakabalik na siya sa mga dati niyang gawain. Sir, sa family niyo po, aside sa misis mo, meron pa bang ibang natulungan sa family niyo? Marami po. Yung anak mo? Yung anak ko, Ninya Rica Frente, so siya ay magto-24 years old na ngayon, 1.5 years old. Siya ay naduling dahil sa sobrang taas ng lagnat. Yung isang kasi naming anak, tinakbo din namin sa ospital dahil nagsabay-sabay yung taas ng lagnat nila. So naiwan yung isang anak ko sa Sininya. So pagbalik namin sa kasamaang palad, naduling na. Sabi nga nung isang doktor, buti raw at hindi siya nabulag kasi nakakabulag pala talaga yung mataas sa lagnat. So yun ang nangyari nung siya mag-high school na, ay yun ang nirereklamo kasi binubuli nga siya sa school, ayaw na niya pumasok. Pero nung pinagamit ko ng CMD tapos pinupunasan doon sa palibot ng mata, nagulat na lang kami na yung mata niya ay hindi natuling. Nag-okay na? Nag-okay na. Kasi ganito paliwanag gano'n, baka sabihin naman yung hyping o lukuhan. So yung ating CMD ay ionic siya. Pag pinunas mo doon sa mga muscle, ang mata natin kasi may muscle, di ba? Kaya mo siyang ipatasin, pababain, paikot-ikutin. Ngayon yung muscle na yun, naapektuhan nung tumaas ang lagnat niya. So dahil ionic yung product natin, pinunas mo pa lang, napupunaan yung kakulangan ng katulad ng potassium. Ano ba ang trabaho ng potassium? Di ba? Siyang gatong ng lahat ng ating mga muscle. Kaya yung ating puso ay nakakabomba dahil siya ay may gatong na potassium. Pero pag kayo nagkulang ng potassium, anong nangyayari? Bumabagsak at dinadala sa ospital. Nilalagyan ng potassium. Sir, napakaganda ng iyong pagsishare. Pero sa'yo personally ba, gumagamit ka ng product natin? Oo naman. Kasi ang trabaho kong reflexology o physical therapist ay napakapagod. Talagang pag meron akong hinawakan na tao na 3 stroke na parang gulay, parang gulay na rin ako pagdating ng hapon. Pero pag ako uminom ng CMD, naibalik ko naman yung aking lakas dahil na
sabi nga ni Dr. Reynolds Folin, kaya tayo nagkakasakit sa kakulangan ng minerals, no? So pag binalik mo yung mga minerals na ginamit mo sa buong maghapon, so makukuri ka. Pati yung pagtulog mo, napakasarap. So lahat ng mga masakit na katawan mo, yung mga muscle mo na talagang napagod. So binabanyos-banyosan ko lang, tapos kakain ako, iinom ako, lalo na yung ating Supreme Juice, napakaganda ng Supreme Juice kasi vitamin C siya. Maraming function ng vitamin C sa ating katawan. So, at saka yung ating CVF na muscle builder, siya na napakagaling doon sa mga na-stroke o huwag na kayo mag-intay na ma-stroke. Kasi pag kayo na-stroke, naku po, napakahirap. Kahit mahal na mahal kayo ng pamilya nyo, iiwan at maghahanap buhay, yung mga anak ninyo, minsan, merong mga anak tayo na nakakaawa tayo dahil hindi kayo mapapansin, hindi kayo masilip sa kwarto, mga mamaho kayo. Maraming akong nakikita mga pasyente na talaga naman ako, sabi ko, wag naman sana mangyari sa akin to kasi lumulutang sa ihi, sa dumi, tapos tabi sa kumakain ako, grabe po talaga. So, mas maganda po para sa akin, advice ko sa inyo, huwag po kayo magtiis sa maintenance. Kasi ibig sabihin ng maintenance, i-maintain lang kayo habang buhay kayo pero walang kasiguraduhin po na hindi kayo may stroke. Pero pagka po meron kayong CMD, sa totoo lang, kahit 300 pa ang blood pressure ninyo, basta meron po kayong CMD, sigurado po hindi kayo matutuluyan at atakihin kayo. Pero talagang ibabalik niya yung electrical impulse sa inyong katawan. Kasi ang katawan natin, pag wala na tayong electric, mamamatay na tayo o patay na tayo. Pero sa pag-inom pa lang ng CMD, punas, banyos doon sa inaatake, kung inaatake sa kanan. So madali lang po kayo maibsan at sasabihin ng doktor, buhay ka pa kahit mag 300 mahigit pa ang dugo ninyo. So yun po ang masasabi ko sa inyo at subukan lang po ninyo product. So yun lang ang advice ko sa inyo, huwag kayong maniwala sa sinasabi ko. Subukan ninyo yung product at hindi kayo magsisisi. Magtataka kayo, basta sabihin nyo magic. Pero lahat po yan ay may scientifical base kung pag-aaralan po ninyo. Madali naman po mag-aral tungkol sa mga minerals. Okay, napakagaling na pagsishare. Kunin ko ulit, sir, ang iyong pangalan. So yun po, ako po si Danilo Ricaprente, isa pong independent distributor ng ating mga produkto ng Health Code International. So, yun po sa Bicol, meron po akong kapatid dyan sa Legazpi, sa may... Ayun, grabe, di ba? Yung sa asawa niya, cancer na yun, myoma na nahulog sa cancer. So sa mga listeners natin, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya ulitin ko sa inyong lahat, ang upcoming event natin, mga taga-Bakakay Albay, magkakaroon kayo ng free health consultation ay gagawin dyan sa Bakakay. CMD Center in Bakakay ngayong October 15. Opo, October 15, CMD Center in Bakakay, 8 a.m. to 4 p.m. First come, first serve po. And of course, sa mga taga Camarines Norte, haharap uli ako sa inyo. Camarines Norte, a living testimony restored by Power 5. Opo, grabe, ang ginawa talaga sa amin, sa family namin ng ating product. Sa mga taga J-Pang, mga taga Jose Panganiban, free health consultation ay gagawin natin October 24, 9 a.m. dyan sa Purok 6, Barangay Banderload, Jose Panganiban. May CMD Center na tayo dyan. Care of Ma'am Sonia Bibon. October 25, andyan naman tayo sa Daet, sa Jusel's Garden, Daet, Camarines Norte, sa Diego Linian Street, Barangay 7, in Daet, 9:30 a.m. Kita-kits po tayo. Yung mga ibang mga taga sa mga ibang municipalities na malalapit din lang sa Daet, dahil na kayo mag-attend. At the following day, andyan ang inyong lingkod sa Labo Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. din po. Paano kayo mag-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD. Magkano yan? $660 retail price. With freelance naman kasi. Oo, tuturuan namin kayo paano i-manage whatever your health situations. Pero dyan sa J-Pang, diretso na yan na health orientation with free health consultation tayo. Gagawin natin dyan sa Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon. Okay? So, for the meantime, isa pang kwento ng kagalingan.
gaano nga ba kaganda talaga yung ating produkto. Kaya pa ng oras natin, 30. Yan, eto, pakinggan natin ang kanyang kwento. Okay, ito ngayon sa tabi ko. Isa ring matinding leader ng Health Code International. Siya po ay isang professor sa isang kilalang school dito sa Manila. Kasama namin siya dito sa Indonesia. Pero yan, magpakilala na lang siya para marinig nyo ang kanyang magandang boses. Siya po ay si Dr. Eileen Camba. Siya po ang HCI Stockist sa Cubao City. Good morning, ma'am. Mag-share ka naman sa mga taga Bicol. Ano ba, ba't napadpad ka dito sa Health Code International? Ano ba yung magandang experience nyo sa paggamit ng ating produkto? At syempre, ano yung experience nyo sa HCI business na to? Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kapatid at kababayan dyan sa Bicol. Alam niyo po, napaka-saya po namin mag-asawa dahil minsan sa buhay namin na-meet namin ang HCI CMD nung year 2010. Actually po, nung time na na-meet namin ang CMD, hopeless, parang nasa end ng road kami kasi dahil dun sa daddy namin na isang division chief ng National Statistics Office. Healthy yung lifestyle niya, pero one day, biglang pumutok yung ugat niya sa ulo. So, 1 year po kaming palipat-lipat ng hospital. Ang daming expenses. Lahat kami nag-suffer financially, physically, emotionally, buong family. Kasi gusto namin i-survive yung case ng daddy namin. Pero, sobrang limited yung mga resources. So, totally, nag-suffer yung buong family. Pero, may isang angel na pinadala ang Panginoon para ma-meet po namin ang HCI CMD. Sabi niya sa amin, ang HCI CMD daw ay napaka-effective sa lahat ng ating mga karamdaman. Kahit anuman ito, ay kaya itong pagalingin or kaya itong tulungan na tayo ay gumaling. So, nung una po, sabi ko, it's impossible na napakalaki na ng expenses namin, hindi nga napagaling ng doctor, ng mga hospitals. Millions na po ang nagastos. Pero ito daw ay makakagaling sa ating mga karamdaman. Pero dahil po ay sobrang depleted na ang aming finances at hopeless na po kami, trinay po namin ang HCI CMD. Pero at the back of our mind, basta may nagawa lang kami or may ginawa kaming effort para sa daddy namin. Hindi namin akalain na after 5 days na pinapainom po namin ang dad namin ng CMD, 20 drops, 3 to 4 times a day. Tapos pinahit po sa buong katawan niya, mula ulo hanggang paa. Nagulat yung doctor, nagbumalik yung doctor kasi sabi niya, anong ginawa niyo? Normal ang BP, normal ang sugar level. Tapos yung infection of the blood niya, na dati, ang sabi ng doctor, nasa ICU dapat, at ang treatment ay 12,000 a day antibiotics for 2 weeks. Hindi na namin dinala sa ICU dahil wala na pong pera. CMD lang, in 5 days, na-cure po siya. Sobrang amazed kami sa products, sa product natin na HCI CMD. Pero, meron pa ring doubt. Pero, sa kabila nun, ako din po personally, as professor at nagtuturo ng maraming taon na sa university, may mga stress. So, siguro yun, dun ko nakuha yung aking cyst sa breast. Medyo malaki na siya. In fact, natakot na po ako at nagpa-insured na po ako kasi sabi ko, at least kung may pera yung family ko, na-insured ako, so hindi sila magsasuffer financially pag naranasan namin yung nasa hospital. So, nagpa-insured po ako. Pero sabi ng husband ko, itry mo yung CMD kung bakit yung kay dad, 50-50 yung condition niya, natulungan siya in just 5 days. So, ang na-feel ko po sa breast ko, sobrang painful. Ang sakit-sakit po hanggang likod na parang every single day umiiyak ako, parang gusto ko nang maghabilin sa mga anak ko. Maliliit pa po ang mga anak ko nung time na yon, 1 year old, 2 years old. Pero kaya sobrang depressed ako kasi sabi ko ang liit-liit pa nila, iiwanan ko na dahil sa pain na nararamdaman ko, parang hindi ko na po kaya. Tapos sabi ng husband ko, itry mo yung CMD. So, trinay ko po ang CMD, 20 drops, 3 times a day. Tapos, pinapahid ko rin po sa aking dibdib. After 1 week po, nagulat ako, nawala yung pain. Totally nawala yung pain, parang magic. Tapos, after 1 month, bumalik kami sa doctor, nawala po yung cyst. So, sobrang na-amaze ako. Sabi ko, my God, napakaganda ng product na to. Mura pa.
pero natutulungan tayo, lalo na yung mga katulad namin na ordinaryong na sa government service na konti po ang sweldo. Paano isusustain kung may mga sakit pang nararamdaman? So, ang dami pang expenses sa family, di ba? Kawawa po. So, buti na lang po nakilala namin ng CMD. Pero po, ako pa rin, sa family ko lang po ina-apply ang CMD. Sa isip ko dati, at least secured yung family ko. So, yung mga expenses na dati napupunta sa mga sakit, sa high blood, maintenance ng nanay tatay ko, ng mga anak ko, may mga allergies, may asthma, hindi na po kami bumibili ng gamot ngayon. In fact, yung money na napupunta dun sa mga gamot, napupunta na po sa mas magandang bagay. So, na-enjoy na po ng family namin. Imagine mo na lang po, yung dati sa mga gamot, ngayon, na-enjoy na namin kumain sa labas, manood ng sine. O di kayo bumili ng mga gamit na mas mahalaga. So, napakalaking tulong po sa amin ng CMD. Hanggang sa one day po sa PUP, may isang faculty na matagal na po siyang nagsasuffer ng chronic arthritis. Co-faculty ko po siya sa Department of Economics sa Polytechnic University of the Philippines. Nung una po, ang philosophy ko, ayokong i-share sa iba yung CMD kasi natatakot po akong i-reject. Or natatakot po akong sabihan nila, ano ba to, si Dr. Camba nagbebenta ng CMD, ng HCI CMD. So ayoko pong makaramdam or makaranas ng frustration or di kaya ma-discourage ako or mapahiya ako. Pero po, nagkaroon ng burden yung heart ko na start ko kayang i-share ang CMD, malay nyo, makatouch ako ng buhay. So, yung co-faculty ko pong yun, 5 years na po siya na nagsasuffer nung sakit niya at ang naging effect po sa kanya, kailangan niya mag-inject ng steroids for 5 years. Hindi ko po alam kung magkano yung cost ng steroids kasi yung kanya pong driver nagsabi sa akin, Ma'am, alam niyo po ba kung magkano yung cost per injection once a month? 40,000 pesos po per injection once a month for 5 long years ang ginagawa po ng isang co-faculty ko. So, ang naging effect po sa kanya, bloated po yung buong katawan niya, yung mukha niya, manas-manas po. So, every single day, hindi po siya nakakapasok ng maayos sa school kasi po, kailangan niyang lagi magpahinga kasi yung naging effect sa kanyang katawan. So, lagi siyang absent, matanda na po siya tingnan, nag-mature po siya talaga. So, sabi ko, nagkaroon ako ng burden. Malay nyo, sabi ko, malay ko, makatouch din siya, makatouch ako ng buhay sa kanya. So, hindi lang kami ang makinabang sa product, maaring matouch ko rin yung buhay niya. So, nagkaroon po ako ng burden. So, sa faculty meeting po namin, usually po, makikinig lang kami dun sa dean namin habang nag-meeting. Pero nung time na yun, tinabihan ko po talaga siya sa upuan. Tapos, binigyan ko siya ng mga flyers. Sabi ko, Ma'am, ito mas mura kaysa dun sa ini-inject sa inyo. Pero, maaring makatulong sa inyo kasi ako natulungan po yung buong family ko natulungan. Maliit lang siyang mahalaga pero matutulungan talaga kayo. So, nung time po na yun, mataas pong kilay niya. Sabi niya, 40,000 per injection. Siguro at the back of her mind, sabi niya, 40,000 per injection. Tapos ito, mura lang daw, sabi ni Eileen. So, parang nakita ko sa mind niya, nagka-question siya. Pero ang sabi ko sa kanya, i-research niyo, ma'am. Katulad ng ginawa namin. I-research namin, ginoogle search namin. May internet na ngayon, ready yung information, yung lahat ng information tungkol sa product, nandyan, readily available sa internet. So, tingnan niyo po kung maaring makatulong sa inyo. So, ang ginawa po pala ng mag-asawa, ni-research nila sa internet. So, sabi nila, kinabukasan, hinanap nila ako, nasan ba yan si Eileen? Tapos nung nakita nila ako, patingin nga ng gamot mo, pahiram nga ng gamot mo, sabi ganon. O sige na nga ma'am, pero 790 to at member's price kasi naawa pa ako sa kanya dahil co-faculty ko at gusto kong matulungan siya. So, 790. Tapos, nagugulat ako kasi every single day na lumilipas, weeks na lumilipas after 1 month, gumaganda siya. So, sabi ng mga co-faculty ko, aba ma'am, ang ganda-ganda nyo na ngayon. Tapos lagi na kayong pumapasok, hindi na kayo na-absent. Yun pa ang nangyari sa kanya. Tapos kinausap ko siya, sabi ko, ma'am, anong nangyari? Ininom nyo ba yung CMD? Ay, oo, sabi niya ganun. Ubus na nga eh. Sabi niya, naku Eileen ha, nakatsamba ang gamot mo, sabi sa akin, nakatsamba. Hindi na raw siya nag-inject nung month na yun ng 40,000 per injection sa kanyang steroids. So sabi niya, another 1 bottle para tingnan niya raw kung makatsamba ulit next month. So sige, sabi ko, at 790
790 ulit kasi sobrang love kita, ma'am. At 790 ulit, siya member's price. So, trinay niya po ulit after second month, sabi niya, nakachamba daw ulit ang aking product. Sabi niya, nakachamba ulit ang product mo. Ay, gusto niya ulit mag-avail ng third bottle. Sabi ko, ay, ma'am, business na to. Kailangan at 980 na. So, on the spot, nagpa-member po siya para maka-discount. From then on until now, pag nakikita niya po ako, nakikita niya, parang angel po ako sa mukha niya. Kasi po nakatulong ako. Imagine po, 40,000 per injection. Dati, pag may nagbi-visit sa amin, nagbibenta ng mga pearl, nasa tabi siya kasi nga expensive, ang mamahal po ng pearl. Nung minsan, dumalaw yung Muslim na nagbibenta ng mga necklaces na mga pearl, ang mamahal. Nagulat kaming lahat, siya na yung nasa gitna at lahat binili niya. Hinakot niya lahat kasi sabi niya dati sa sakit niya raw napupunta. Ngayon doon na raw sa mga gusto niya. So, napakaganda po ng ginawa ng product sa atin. So, yun lang po. Maraming salamat. So, ang galing talaga ng mga experience. Actually, marami tayong mga experience talaga magaganda sa paggamit ng ating mga HCI products. Pero alam mo, Dr. Eileen, meron ka pang i-share sa amin. Ano bang pagbabago sa buhay nyo, sa financial, sa takbo ng buhay nyo, mula na nag-join kayo sa HCI BIS? Okay. So, alam niyo po, hindi lang kami nakatouch ng buhay. So, nagsimula po yun sa paano ka makatouch ng buhay ng mga tao. Hindi ko po akalain na with that burning desire na makatulong, financially na reward po kami. So, hindi namin akalain after 3 months of sharing CMD at CICMD at CIBs, natupad po unti-unti ang aming mga pangarap. Akala ko po dati, after mag-retire, saka ko lang ma-enjoy yung may sasakyan, may bahay, o travels abroad. Alam niyo po, sa awa ng Panginoon, ngayon po, almost 3 years na po kami nag-share ng CMD. Lahat ng pangarap po namin unti-unti nang natupad. In fact, nagkaroon kami ng bahay, ng kondo ngayon. Nagkaroon kami ng kondo ngayon, tapos sasakyan, tapos travels abroad at saka monthly income po na mas malaki pa ng doble-doble doon sa mga sweldo namin before. So, naging mas maganda yung buhay, naging meaningful ang buhay. Pag tumutulong ka po pala sa iba, mabuti ang Panginoon, ibabalik niya po, ire-reward po kayo. So, na doble-doble ang saya sa buong family namin, masaya kasi na-enjoy na ng mga anak ko yung mga bagay na hindi namin na-enjoy before. Alam niyo po, dati, pag nag-grocery, hindi ko dinadala yung mga anak ko kasi pag nagtuturo sila ng mga bibilhin, tapos hindi ko kayang i-afford, nasasaktan pa ako, parang umiiyak ako. Ngayon po, pag nag-grocery ako, pupunta ng mall, kasama sila. Sky is the limit, nasabi ko sa kanila. Kasi nga po, andun na-reward na po kami financially. So, hindi lang po kayo nakatulong sa iba. Financially, mari-reward po kayo, masisecure yung buong family nyo dahil sa CIBs. Kaya we are so blessed. Nandito po kami sa business na to. Na-feel po namin na mahal kami ng Panginoon kasi dun sa time na depressed kami, end na ng road, nagbigay siya ng light, nagbigay siya ng provision, nagbigay siya ng business, packed into one. Healthy na po kami, financially rewarded pa. So, sobrang maganda po. At masaya kami, nandito kami sa HCIBs. We are so proud na we are doing this. Hanggang sa mayroon kaming lakas, gagawin po namin to na i-share ang CMD sa lahat ng panahon non-stop. Okay po, maraming salamat po ulit. So, ayan. Sa mga listeners yan si Ma'am. Ito, pakinggan natin. Dr. Eileen, ilang bansa... Ayun. Actually, ito si Ma'am Eileen. Dati rin siyempre kasi mga Doctor of Education sila. Hindi man basta-basta maniwala sa produkto natin. Pero napatunayan din nila later na talagang super galing ng ating produkto. Kaya sa may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices. Because our products, tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Sa mali yata yung aking pinindot. Okay. Tingnan natin. Wait lang ha. Oo. Para doon na tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors. Okay? Wait lang ha. Mukhang naano yung aking... wait lang. Sa mga listeners natin, tayo ulit-ulit tayo nananawagan sa inyo. Kung may mga karamdaman kayo,
wag niyong hayaan lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices because our products are tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga DUFA operation na save natin sa operasyon. So dito na tayo sa mga CMD centers and active distributors. Pakinggan po natin. Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio. Ayun, sa mga listeners natin, dyan pala sa area ng Jose Panganiban. Diyan tayo kay Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Okay? So, sa area ng Catanduanes, hanapin lang Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Helen Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at may Nab Wellness Center tayo sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center, 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro, taas po tayo ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Andiyan din si Ma'am Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Sa area ng Sorsogon, andyan po si Ma'am Eva O'Malley. Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion. CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cara Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Andyan din si Ma'am Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Rachel I. Cardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Bellien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa CMD Center, sa 2nd floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon.
Sa First District of Albay, andyan si Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building at top 711 Siga Avenue, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biescas, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, DRS Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Bawang, Bakakay. At sa 2nd District of Albay, siyempre, yung aking center, CMD Stockist Center, Nab Wellness Center, 2nd floor, room 208. PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, at top Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Nilda Bardin, ayan. Errol Asuncion, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquelador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito. Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Pandan, Daraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Roslyn Musa, Balderrama, Purok 1, Gutob, Kamalig. Lisa Olidana, Bakay Store, Sentro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawan, East Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Ma'am Asuncion Liena Resas, Inamnan Grande, Ginubatan, sa Liena Resas Store. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardeñas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Rosana Reyes, care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. CMD Office, 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basud, Pulangi. At may CMD Center tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Lourdes Boreta sa RBB Agrivet Supply, Rizal Street, Mercado Villar. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Hilary Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. But of course, kailangan pa po natin ng mga retailer. Opo, kailangan natin ng mga retailer, mga business partners. Join our group. We have a very wide market para sa ating produkto. Yan, wide market tayo. Prevention is always better than hospital. Huwag nating hintayin lumala ang ating mga sakit. Oo, the best doctor to ourselves is us. Panahon na mamulat tayo. Kaya sa may mga problema sa kalusugan, feel free na magbisita sa mga CMD Center. And of course, yung mga teachers natin na nakikinig, may mga teacher ka tayo, dali nyo lang ang inyong mga ID, katibayan na kayo ay mga teacher. Oo, free health consultation kayo sa CMD Center. And of course, kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po, okay? So yan, abos yung ating oras. Iwan ko na lang sa inyo ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone.
Bye-bye po sa inyong lahat.